Hey guys! Welcome back to my channel. So, ngayon, mango na naman tayo. So, alam nyo guys, ang hirap maghanap ng mango. So, nakahanap ako today. Yesterday. Nagpunta ako ng supermarket na wala akong mahanap na mango. Na ilan supermarket ang pinuntahan ko. Ang hirap talaga. Tapos, nakita ko yung imported na from China mango. So, ito yun guys. Tingnan nyo. Napakaganda. Para siyang apple mango. Pero, alam nyo ba tong... ang presyo, maganda rin yung presyo. So, isang mango na to, it's 100 peso dyan sa atin. So, tatlong mango yung binili ko, it's 300 pesos. Tatlong mango lang yan. Kasi, ang mango na to, it's from China. Alam nyo ba yun? So, grabe. Hanggang, kahit kanina, nagpunta ulit ako ng kung saan-saan supermarket yung pinuntahan ko, wala akong mahanap. Meron man, hinog siya. Tapos, ang mahal, grabe ang mahal. Sobra. Di ko alam kung saan ako makahanap ng mango ulit. So, start na tayo. Ang ano ko dito, yung sauce ko dito, meron akong bagoong at saka toyo and ginamos at saka super anghang na chili. So, sana crunchy siya. Tingnan nyo guys. Daming chili. Okay. Okay guys. Start na tayo. Ang asim. Asim yung mango. Grabe naman tong hanghang. Simple lang yung anghang. Anghang guys.
Nalok yung buto dito. Okay. Busog na ako. Okay guys, busog na ako at sa sobrang nanghangan ako. Nasobrahan yung chili. Pero masarap. Pero sobrang asim. Sobra talaga yung asim ng Chinese mango. Meron pa nga tatak ko. Sana ba yun? Nawala yata. Grabe, naubusan na yung Malaysia ng mango. So that's it for today guys. Thank you for watching and see you in the next video. Bye!